Yung kapag mo na, hindi na kailangan papaalam. Yung kapag kailangan ang tropa, hindi mo na kailangan sabihin, sana ko sa kanya na. O yung atong na lang sa una, itutulog mo na lang, hindi mo na kailangan mag-put sa ikaw pa. Yan na. Okay na yun ganito. Walang hassle, hindi ko tinalo, walang tayo, walang sakit sa ulo. Okay na yun ganito. Minsan-minsan natutulusahan. At least may nagsabi ng, kumusta naman yan? Tapos sinasagot ka na, okay ka naman. Tapos may nagsabi kasi nga, naging na naman. Tapos sasabihin mo na, talaga, huwag kang mag-alala, lilipas niya. Siyempre, kung pag-iwa ang kanyang paraan, yun naman yung nagpapasaya sa'yo, makikinig ginagawa. At kapag nawala ng bigla, hindi mo na kailangan pang masaktan, dahil ang laban sa una na wala naman kayo relasyon o ugnayan. Kaya okay na yun ganito. Okay na yun ganito yung kapag-alis na ako sa tabi mo, bigla kang mangihilan na wala ka ng mga kamay ko. Tapos sasabihin ko sa akin, mamaya ka daw balik. Usap pa tayo. Tapos hiligan mo ako na para magkatapusan na ng mundo. At dahil masyadong malapit, kailangan mo lang umalis ang tumayo. Dahil baka pag tumagal, magulang lahat ng tulungan, kalungin lang mga mata mo. Sa bandang uli, wawasak na naman ang luto ko. Kaya okay na yung ganito. Yung walang tayo, pero lagi na yung nandiyan, hindi mo kailangan magmakaw para lang may masandalan. Yung tayo, walang tayo, hindi mo mo pinapakayaan dahil kahit walang pangulan, walang pera, walang tsokolate, walang reklamo, kailangan mo mataan. Kaya natin maging masaya sa simpleng inialaman. Sa simpleng kami malaman sa simpleng text o rawalan. Kaya okay na yung ganito. Okay na yung ganito dahil alam mo, ang aking hangganan. Alam ko, may paalala sa sarili ko na wala akong kasintahan. At kaya kong sabihin ng totoo sa sarili ko na wala akong karapatan, wala akong karapatan mapipag ng atensyon na magiging ng paratran, wala akong karapatan magselos na magsinta sa iba pag tumaling yung wala sa ibang pamahinaan yun na wala. Akong karapatan sa matagap at sasabihin ko sa akin, maliibig ka na, hindi na sa akin yung pangalan. Oo. Okay na yung ganito. Pinalito sa akin na wala tayo, at wala akong karapatan, wala akong karapatan na kailangan lumisan ng hindi na paalam. Dahil kahit hindi na kailangan, hindi na kailangan. Dahil kahit minsan wala tayo, hindi na kailangan. Kaya para sa biglasan, kalitasan ng puso, taon lang mamahal, taon lang ulit, taon lang mawasak, taon lang paulit-ulit na nasasaktan. Okay na yung ganito. Okay na ako sa ganito. Yung parang tayo, pero hindi na naman. Kaya mahal kami kapag bilang mo ng tatlo, matatapos na ang bawat letra sa isa, sinulat mo para sa'yo, mawawala na rin yung nararamdaman ko at mahal para sa'yo. Kaya isa, dalawa, tatlo, mahal makinig ka, mahal, tapos na tayo. Here is your hashtag. Hashtag culture is alive. Amen. Hashtag culture is alive. Hashtag Ladies and gentlemen, good afternoon. As a student of a cultural institute of 20 which is our national high school, first, we can achieve culture's life if first we should orient the students in indigenous people's education. Because we have many different cultures, we have different colors, we have different musics, we have different tribes. But if we mix it up together, we will make a harmony. We can make unity. And therefore, ladies and gentlemen, that if we have it all, we are understanding what we fight for, we can accept it. Because I believe that acceptance comes in understanding. If we have understanding, we will have a better place to live in. Not just a better place to live in, but the best place to live in. Because lastly, I believe, ladies and gentlemen, that the beauty of the world lies in the diversity of its people.
people. That would be